Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapamahan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ko ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mga tamo ng aking kagalaghang ganap sa kanila rin. Ibinibigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mga pakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa aking ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin ay iisa.
Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig, na gaya ko naman inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naruroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ay nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakilala ko upang ang ipag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Kapayapaan tamo po. O ginuming Diyos, Diyos alina lang king mabilog aketawan. Ngani pong kapinandi tanayti. Kami pong anak yung minsan pa may tipon-tipon kami. Ginoo banggawan mila po rin kay kaming banal at tungkulan. Aldoya pong sabat karing kay kaming biye. Banalya pong pamagtipanan king kay kapong banalay harapan. Ginoo tulutan nyo ngening abakayti ing panimunan nyo kami. Lalong maygit pawagasan nyo po rin kay kaming puso ampon kaisipan. Ginoo iparandam mo po ing kay kang banal na presensya ngening abakayti. Tanda ampong kabitasan kami ulila. Nuning banal mong pamanimuna yung magari ing kay kaming banal at ipunan. Ginong Diyos, kami pong anak yung ngayon nga ba kay ti alang hanggang pamipasalamat ang pong pamipuri ingyayabot mi puke ka. Pablasang ginoking uli na ning lugod mo, ay mo po abot tawaran ikaming anak yu. Pasibayo, kapayapan kami, pigkalubanan nyo kayong biyempong sikanan, Ginoo malaya kay pong gagalo ang ganang ining kapinanditan. Deti po wala kaming aliwangay ganti kay kaigpa. Nung emo po ing sambanda ka, orya ng pong pamintuan, ginauling deti po ilang kay kaming banala tungkulan kay ka, hanggang tutulutan nyo kayong mabibiyang pong gagalo king yatong iti. Ngayon nga ba kay ti Diyos ko, lawin nyo kay sana pong king kay kong banal apaniman man. Ginoo sumangid na ning parati yung akakit ampong ababatsyawan kay kami Ginoo. Ing makagawa kaming labag salang matulid ampong karampatan king kay ko pong banal ayarap. Maikling pagpapaliwanag sa simulay ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan
o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitay na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyuminidad. Nabasa po ang prinsipyo ng unyon. Iti ing wakas ding sablang bage. Ngana tumakot ko king Diyos at ingatan niyo ding sabla ng kautusan. Uli na pablasang ding sablang taong akayang lelangan, iti
atin lang hangganan. Makanyan mo naman, nung datang na ing kaurasan, ing lagyuning kamatayan, nga nanungno ka rin laibat, magbalik la naman, king karelang penibatan. Ing kalam, ampon kapayapan, ke kayuyang ampunan, king kapinanditan na iti. Nuwan niya, ing balang metong, amagdulap, king lagyuning ginu, tamong Yesu Kristo. Dapat, mas maigit yang nuwan, detang tune susuyo, ayating katapatan, king lagyuning ginutamong Yesu Kristo. Pablasang king oras sa iti, durungdunga nakatamu ning mayupayang ginong, at babatsawan nala ding balang panandam, ayatin nang ganap akapagsadyan, ampon pamaglinis, king karelang kasalinan. King oras sa iti, binating yung, gilutan yung, likwan yung, ing nanuman maulaga, king ke kayong kabiyayan. King oras sa iti, telagayo ing balang ke kayong kasarilinan. Uli na pablasang, iti ing mabilog ng katungkulan ning balang tao. Ing pangiling ye, ing aldo ning sabat, at ibiyeyo king Diyos. Ing samban ye, ampon purian ye, king kayang panga espiritu, ampon king katutuan. Dapat, king oras sa iti, ing Diyos, pakatandanan yung, eya makiagum, eya makiabe, eya makisanmetong, eya makipag-ugnayan, kareting, kitmuan, king kalingas-ngasan a puso, at talang katahimikan, king karelang kaisipan. Nuneng Diyos, makisanmetong ya, makipag-ugnayan niya, manatiliya, ampon manuknangan niya, kareting ating ganap, akalinisan, ating katahimikan, ating kapayapan, king karelang kasarilinan. King uli na niti, ding sablang kabiasnan, ulit-ulit, balik-balik, king ke kayong ngarapan. Antimo king oras sa iti, nung kulkulan niya, ingke kayong kapag-aralan, at inya kayang kamatayan, ing espiritu, o kay bat naniti, no ka rin
ing kayang paintungulan. Pablasang ing tao, mi balang kasya, king may sabing alikabok. May ngisnawan niya, kingarong, king pangisnawan ing biye. At meging kaladwayang mabiye. Iti ing katutuan, ampon kabaluan niyo. Ing Diyos, dininaning kalayan ing tao, dininaning ganap akabiasnan. Ganap akaisipan banting upayang gawana, daptana, ing sablang matulid, king kayang ngarapan. Uling ing taong, at inyang angganan, ya iting kamatayan. Ing kamatayan, ya ing babye kawakasan, karing sablang mabibye keti yato. Dapot nakamalayan ning tao, nung kapilan, ing pamandatang na king biyena, king lagyoning kamatay. At pelalong tungkulan akayang pekitanggapan king Diyos, iti naarapat, napasibayong agampanan, uli na pablasang, alayang kapagsadyan, nung datang ya ing kawakasan, ing lagyuning kamatay. Alang kabaldugan, ing kayang kapagalan. Dapot, nganing ebanghelyo, king alikabok, ing tao mebalang kasya. At iti, pasibayo muli king labwad. Makanyan mo naman, ing espiritu, muli king Diyos. Dapat, nung sorian niya iti, nung ing espiritu, mi balik king Ginong. No karinya ing kamatayan king espiritu. O makanano yang mamamate ing espiritu, habang mabiyaya ing tao. Mamuntukan, baslehan ming santong kasulatan. Cinco, 17 hanggang 23. 5:17 na po ng Galacia. Sapagkat ang laman ay nagnanasa ng laban sa Espiritu, at ang Espiritu ay laban sa laman, sapagkat ang mga ito ay nagkakalaban upang uwag ninyong gawin ang mga bagay na inyong ibigin. 18. Datapwat kung kayo'y pinapatnubayan ng Espiritu, ay wala kayo sa ilalim ng kautusan. 19. At ayag ang mga gawa ng laman sa makatwid ay ang mga ito: pakikiyapid, karumian, kalibugan. 20. Pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtataniman ng mga pagtatalo, mga paninubuo, mga pagkakaalitan, mga pagkakakampi-kampi, mga pagkalabahagi, mga idwaan,
pananampalataya. Yun po ang nabasa. Salamat king ati yung kabiasnan miyadwang ke kayo. King malagwat salita, ing laman, ing dapat na, salangya, laban king espiritu. Pablasang deting adwang deti, ela mikasundo. Ing kaburyaning laman, iti iyaing matatanggap dapat hingarapan na ninggin. Dapat nung mas may gitiyeng tininan importansya ing kaburyaning laman, mas pegitan niya ing kaburyaning espiritu. Nga na, at kayo lalam ning kautusan ning laman. Dapat, kini pam papatenyo ne ing espiritong atyo king kilubiyo. Pablasang, mas pegitan yung itang pamaminto king laman, kesa king kaburyaning espiritu. King antikaniting kabagayan, ing espiritu at kilub yung mamamateya. Dapat, nanong sinabi na ning ebanghelyo, ing espiritu nga na ing bunga na iti lugodiya. Ating tula, ating kapayapan, ating ganaka, kapibabatan, katapatan. Kinguli na niti, nung iti ing manatili, karing balang dapat yung mayayakit, mababatyo, ating matatangal, ing dapat yung iti makasumami, manatili yang ating sikanan, manatili yang mabibiyeke kayo, ing espiritu ng Diyos kilubiyo. Kinguli na niti, sana bukod ing balang metong ing talapakiramdam kayo. Dapat ngini, talastasan nyo ing balang manong miapse harapan nyo. Ating katatawlan, pakibaluan yung baluan tamong king ebanghelyo, nung nano karing sangkap ning tao, nung nino ding mamamate kaniti. Asibayo, King Mateo, 10:28. Mateo 10:28. At huwag kayong mga takot sa mga nagsisipatay ng katawan, datapwat hindi nangakapatay sa kaluluwa, kung di bagkus ang katakutan ninyo, yaong makapupuksa sa kaluluwa at katawan sa impyerno. Pasan ming pasibayong, hingati yung lengguaing kapangpangan niyo. At eko tatakot ka ring makamate king katawan. Ana, kayo tatakot, karing makamate king katawan, suglungan me.
dapat ing kaladwa area pati. Lalo ya pang pitakutan itang makapate king kaladuang antimu naman king katawan karing king impyerno. Wait po. King uli na niti, malino, ingati yung miya pag akabyasnan ke kayo. Apo. Nungkot nanda kayo. Mamamate yawari ing katawan. Makibat kayo. Ing katawan po mamamatay. Dapat ing espiritu po manatilia pong mabiya. Ing kaladwa, mamamateya. Salamat ng dakal. Ngeni, nuka rin niya yung espiritu. Ibalik me. King Ecclesiastes. Das 12:7. 12:7. At ingalikabuk mibalik ya king labwat, antimo king sadya. At ing espiritu mibalik ya king Diyos, aminye kaniti. King uli na niti, ingamano na ning ginong, petutwa na nage kayo. Ingalikabok, mibalik ya king labwat. Ating espiritu ning Diyos, mibalik ya king Diyos pasibay. King uli na niti, maging mapanalastas kayo, mapanyuri kayo, karing bage-bage adaratang ke kayo. E bukod sana yung taong makaluklok ya, makirandam ya. Habang mabiye kayo, pakamalan yung ingbiye ami param ke kayo. Nga na tumakot kayo king Diyos. Pakiramdaman nyo at daptan nyo, ingatan nyo, ing sabla ng kautusan. Banting upayang nung datang man, ing lagyuning kamatayan, karing balang ke kayong kasarilinan. Itang pengako na nitang Diyos, anong nuya karin kayo naman. Ting sablang mekatupad, mekaganap, king karelang katungkulan. Dapat, ing taong mayayatulya, agpangmu king depatana. Nung tinanamya, king lagyuning laman, ngana, iti pupulana, ing kasiran, ampon kamatayan. Dapat, nung tinanam kayo king espiritu, mupul kayo, king bie alanganga, ampon kaligayan. King uli na niti, deti karagdagan lamong kabiasnan, amiyabie, harapan niyo. Paulit-ulit nabingot ingke kayong kabilyan. Sana atin nang mayayakit, ditak-ditak, magreforma, maglinis, magsadyang ganap, ingke kayong kasarilinan. Hulinging taong, nabalo, lubnan itang aldo-aldo, kalakbangan, iti kamatayan. King uli na niti,
lalo ko sanang misasan metong mikakawol-kawol, king mayap yung kapagnasan. Antimok, ingati yung kekay yung daraptan king aldo ay ti, at ingkeka yung munikalang pisasan metongan, ing pamisalo-salo yung gaganapan, ayating tula, ayating lugod. Ing Diyos, binayang tutula, king mayap yung kapagnasan. E sana sa asawa, king balang metong ke kayo, king pamanyapat mayap. E sana manandaman kapagalan, o nanumantikal, king ke kayong pamanlakad, king lagyuning kapamintuan. Nung makanano, din ke kayong kapatad, ayatiyo kilubna ning ampunan, maging matulala sana, kingati yung karelang kabilyan. Nanuman, ing meging resultana, ning karelang katatalakaran, ing Diyos parati yang mamantabi. Kekongan. Eyo kakalingwan, ing ke kayong pamangulait, karalungan, pamanalangin, ayating katapatan, tapat apamanisi, ingke kayong pamanlapit, ilagyuning Ginoo. Nung makananong, ing Diyos, lugudya kekongon, ena pabusten, metong karinganak na, ay ti manandaman niya, kingena kaburian. Ing sana kabang at tsupa ing biyayong biyasa kayong makirandam. Antimurin, baluyeng patutuanan, baluyeng ipalto, ding mayap adapatyo. Kinguli na niti, kapayapan kekongan. Nung makananong, king ke kayong pamaglako, ing kubong tuknangan, ingating kayong bibitbatan, akasangkanan o nanuman kapag subukan, king Diyos yo'y tilapit, king sabla, midinan kayablasan. Ing kapayapan, kaya kayo lalakwan yan, ikongan, bitbitan niye ing lugud, ampon kapayapan. Ing kalum na ning Diyos, lalo na karetang ke kayong kapatad, amengan daywan, pasibayo, muli king karelang pintalan, abansa bang iti mga biyayan. Ing bitbidan da sana, ing kalam, ing lugod, ampon kapayapan. Kinguli na ning saup na ning Diyos, at ing patnubena, ning Espirito'y Santo. Dakwan na. Into ot king Diyo
itiyot kabias non ing pamanalastas nganing kasulatan mga waniya kanitang tewakon mulit iting kolam ke kayo ko dadwang solomot king Dios salamat ke kayo kung sablong disan kilob na ning templo malawot malapit yabe kayo uling ing siwala ning Dios ke kayo patutwanan yupin king pamokiramdam tinong ko ayigiton dapat yo'y kongon manintuning Diyos ko ako sasabihan wapili na kayo at mapili ko pa panyatang ningaldo ing tawon inuman wapin siya sa taniyo ing kasorilinon karing ulit-ulit kung daramdaman mayakit mabatiyo ing higit na kongon king pamaniapatiyo king burining Ginoo pagkapilitano
ning man walang tawa, king lalang sumbagal, dating sarili yu, king dapat amayap, wapinidagolyo. Kasuglungan lamo, ding ko dalako. Utiyang mamuntukan, damdam ko kanako, payuyugal mangan, iting telagayo, gawan yung tungkulan, ing matuang guardian ko. Wapin pain tunono, king kasorilinan, nganano karin lo, apatad ko bilang, kasalpuan tayonan, wapakiting kinang, karing kaya beyo, ketimano paran, ibiyeng tungkulan, kanyang pengareyo, itiyo ingaduan, ning mo matulayo, ang din atong kanyang piyarapan iyo, dagoliyeng lugod, ulit sasabihan ko, ikong sabla-sablo, o ngene ateyo, panuanano ning Dios, ting mapodapatiyo, waye ko tutok ng kanyang pamaminto, itiyo ingaduan, ning Diyos ke kayo, eng tutuking sobot, o ke kong gagawan, buntok magsadya ka, king papel yung ausan, apuros king petian, kang daramdaman, at mesabing loes, yaing kakong adwan, atin yung pagawa, ing Diyos ke kayo, mo bielong patutu, dating sariliyo, kasalpon tayonan, wapin at gawan yu, lugod yat kabias nun, kakalingwan yu, ikong sablo, o ngene ateyo, lalakwan keng lugod,
Ing balang katao, wapinot umeko, kanyang pamaminto, ing takot king Diyos at paragulan niyo. Poniting kabiasnan, kong pagdulapan, itiot miyabiye, ko walang kulang, hanggang pointo na niyo, ko'y bieneyon, musang ding dapat iyo, mo kaugne naman. Salamat, salamat, o sablong de san ko, to se koble kongon, paring ko arena niyo, met mong kapayapon, bieke kayo, kung sabla, o ngenidesan ko. Adios en bendición. Que colo ganapyo. Ating upayan ing Diyos ke kayuya, kong sabla, atang kapan yuya, Santa Veronica, ke kolisiana ya.
Pangulo. Hello po. Good morning po kaya katamungan pong mikakapatid. At magandang umaga po, una po sa ating mahal na Panginoon. At sa umaga pong ito, tayo po ay pinagkalooban po ng Diyos ng buhay upang magawa po natin ang ating mga tungkulin. Dahil po sa umagang ito, mayroon po tayong isang temang tinatalakay, ang Espiritu pagkatapos ng kamatayan. So ito po ang ating ginagawa ngayong umaga o tayo pong mga nanampalataya. Ano po ang ating ginagawa dito? Bakit po tayo nag-aaksaya ng mga oras at panahon? Bakit po tayo pumupunta sa ganitong mga pagtitipon? Dahil ito po ay isang paghahanda ng isang katawan na linikha po ng Diyos na binigyan po ng buhay sa pamagitan po ng kanyang kapangyarihan ng ating Panginoong Yesus. Tayo po ay binuho sa isang alabok o lupa na kanyang binigyang buhay upang po tayo ay tawagin pong kaluluwang buhay na gaya po natin na gumagalaw. Pero po, ito po ang ating mga layunin ng isang tao na tayo po ay abang nabubuhay sa mundong ito, sa ating ginagalawan. Mayroon po tayong tinatawag na patutunguhan po. Dahil po sa ating pagbabata, doon po sa ating mga ginagawa, pagtupad sa ating mga tungkulin, dahil po hindi po permanente ang ating pagpalagi dito sa lupa. Dahil sinasabi po, hindi ho natin alam kung kailan darating ang isang kinakatakutan ng isang tao na gaya po natin. Dahil po natatakot ang isang tao sa hindi po nating inaasahang panahon, darating po sa atin ang isang, ito po ang darating sa atin na hindi po natin sinasadya o hindi natin alam, ang tinatawag po na kamatayan, na talagang kinatatakutan din ng mga ibang mga kapatid. Dahil po pag tayo po ay alam natin na hindi tayo tumutupad at hindi tayo gumagawa, kung minsan po kahit na gumagawa po tayo, iniingi po natin sa Diyos na hindi pa rin po niya tayo kukunin dito sa lupa. No? Ito po ang ating pag-aaral sa umagang ito. Tayo po, ang ginagawa po natin, ito'y paghahanda po ng ating sarili dahil po hindi po natin alam kung kailan darating ang isang hindi po natin inaasahan sa ating buhay. Kaya po, sa turo po ng ating banal na Espiritu at ang Diyos na nagtuturo sa atin, ang ating pong layunin o isang gawahin ng isang may takot sa Diyos. Dahil po sabi, huwag tayong mag-ipon ng mga bagay na nasa lupa. Dahil po ito'y walang mahibibigay sa atin kundi mag-ipon tayo yung pang-spiritual na mga bagay. Subalit po ang tao ay nabubuhay na kagaya po natin may lupang ating pong kinakasangkapan ng ating katawan. Kung minsan po mayroon pong kainaan ng isang tao, doon po natin inaanda ang ating mga sarili doon sa mga pagsubok na darating sa ating mga buhay. Dahil po doon po tayo makikita kung gaano po tayo katatag o kung gaano po tayo nagkaroon ng kausayan o sa ating pag-aaral. Kaya po sana sa ating mga lingguang pananatili po natin sa ating pagsamba, kahit sabi po ng banal na Espiritu, kahit konti lang mayroon po tayong naitatago na karunungan. Yun po ang ating malimit na ginagawa ng isang mananampalataya. Na sana po hindi po masayang ang mga oras na ating pagpapalagi dito na pangdating na po ng araw, tayo po ay magkaroon ng mga sobra sa tinatawag na trabaho yan. Mayroon po tayong mga biyaya. Sana po yung mga bigay ng mga banal na Espiritu at turo po sa atin sa pamagitan po ng ating banal na Espiritu
na naghahantabay po sa atin. Tayo pong mga magkakapatid, pilit pong sinasabi sa atin na ang pag-ibig ang lagi pong sinasabi sa atin ng Diyos. Dahil po ang ating banal na Espiritu at ang ating Panginoon ay likha pong ang pag-ibig sa tao. Sana naman po tayong mga tao ay magagawa rin po natin sa ating mga kapwa. Dahil po yun ang kagustuhan po ng Diyos sa atin. Pero maggamat po ganito ang ating sitwasyon ngayon. Wala po yung mga speaker ata, pero marami po tayong mga panahuin, lalo na po sa ating mga kapatid na dumating pa galing po sa mga ibang bansa. Welcome po sa inyo mga kapatid o tatang. Ngayon pong oras ay ni, uli pong po po magtagalog din kay katawang pengari. Yapin po yung panahon para itamo po anong makananong gawan tamo yung metong obligasyon ne po king kay katamong kasalpantayanan at iro na po kay katamo ning Diyos at ning banal ay Espiritu mamantabi kay katamo maging apostol. I Apostol Santiago tuturo na kay katamo nung makanano tamo pong mabuklod king metong alugod ne po. Kalupada po rin kaya katamong pengaring migsimula king kasalpantayanan anong makananong ang gaking minunang panahon pepakit da po yung metong mapaling lugod kapamilata na po ning karelang kabyas na natinggap king kaya katang kasalpantayanan na ang gangeni pong panahon na iti kaya katamo pong agagawan itamo pong mengaring karelang kayalili na patuloy tamo pong gagawa ng kikatamong obligasyon king kikatang kasalpantayanan at lalawen tamo po itang karelang legasing lekaran king kasalpantayanan na ini. Anya po itamo pong anak da manatili tamo pong matatag mo naman na manuparan king burina ng kikatamong Ginoo. So ngani pong aldong ini, kaya po bukod ding oras ngari sinabi kaya mo po yung kikatamong tema. At burikula pong dinan lalo na po rin yung kikatamong kapatad. Deni po, man po bayo rin kuno po ausan bisita katubaletala po rin yung wari may maglaut lamo po nga liwang lugal. Ne po, lalo na po Brother Arthur, dati pong busy kareng kayanakan ketiking Sibol. Lalo ko po at suyag yan Alayo po. Nagsiyar po. Balo ko pong deni, matenaan la rin, po, kaya pong panahon da rin, masipag la. Ano ko po luluklok, kaya kayo po yung oras, Brother Arthur. At magsadyaya po yung kaya kaming meging mestra, kaya tanggi kami pong kayanakan. Ay, Sister Son po at suyakan. Magandang umaga po. Magtatagalog po ako. Sa pangalan po ng ating Panginoon Diyos, ako po ay lubos na nagpapasalamat. Muli, andito po ako sa Sibol, Tagumpay Bie. So, ang sabi ko nga po, pag ako ay narito at nakatayo sa inyong harapan, lagi akong ninenervyos. Pero ako, doon po sa amin, sa Nueva Ecija, nagmi-mission po kami dito sa Tarlac. Kasi po sa parting Nueva Ecija, sa Region 5, puro Ilocano. Hindi namin po maintindihan. So, doon po sa amin, sa Tagumpay ng Diyos, Tagalog, Kapampangan po. Meron po kaming medium na Kapampangan, meron din pong medium na Tagalog. So, doon po, puro Tagalog. So, pag andito po kami sa parting Tarlac, diyan po kami laging inuutosan ng Banal na Espiritu. So, muli po ako yung nagpapasalamat sapagkat nakikita ko kung paano ang ating masidhing pagtupad sa ating tungkulin. Narinig naman po natin ang Banal na Espiritu na kung paano yung ibinigay na tema. Ang Espiritu pagkatapos ng kamatayan, yan po ang temang pinag-uusapan po ngayon. Tayo po bilang isang nanampalataya na alam natin sa ating sarili kung ano ang ating kalagayan. So bilang isang espiritista, tayo po ay mapalad. Bakit? Kasi sa nakikita ko po, sa pakikisalimuha ko sa mga tao, na kapwa-tao natin,
na ang kanilang pananaw ay iba. Di katulad po natin na bilang isang espiritista, alam natin kung ano ang ating kalagayan. At alam natin kung saan tayo pupunta at saan tayo patutungo. Kasi po, yan po ang pinaka-importante na bilang isang nanampalataya. Sabi nga po ng Banal na Espiritu na hindi lamang sana kayo ay nakaupo lamang dyan o sumamba kayo itong araw ng linggo na to. Na sana mapag-aralan natin sa ating sarili na tayo bilang isang nanampalataya sa Diyos, ipakita natin sa ating kapwa. Katulad nga po itong ating topic na nagtanong po ang Banal na Espiritu na kung ang katawan ba ay namamatay o ang Espiritu ba ay namamatay. So, ibinigay po yung mga kasagutan. At yan po, sa matagal nating pag-aaral dito sa ating pananampalataya, sabi nga po ng Banal na Espiritu, matagal na tayo dito sa pananampalatayang ito. At alam na natin kung ano ang ating gagawin. So, yun po ang pinaka-importante ngayon sa atin. Ano ba ang dapat natin gawin bilang isang nanampalataya? Ngayong ibinigay sa atin itong tema na to. So, katulad nga po ng mga kapatid natin sa labas, pag narinig po pag sila ay nagbibidahan, ang sinasabi nila, habang tayo ay malakas, habang tayo ay masaya, magpakasaya tayo. Sapagkat kapag tayo ay namatay, wala na, tapos na ang buhay natin. Alam po ninyo, pag narinig po yun, sabi ko sa sarili ko, kawawa naman itong mga kapatid na to. Ang alam nila, yun na lang ang buhay nila. Ang alam nila, yun na lang ang katapusan ng kanilang buhay. Pero hindi po. Kaya sabi nga po, tayo po ay mapapalad bilang isang nanampalataya, bilang isang espiritista. Yan po ang panatilihin natin para sa ganun. Sabi nga po, yung mana ko, may balong datang. So, sabi na ng Banal Espiritu, kailangan lagi tayong preparado para alam natin. Ano po ba ang dapat na preparado ng gagawin ng bawat isa atin? Kasi bilang isang nanampalataya, alam natin na ang kamatayan ay darating sa isang tao sa magitan po ng ating mga ginagawa. Kung ikaw ay gumagawa ng kabutihan, alam mo, pag dumating sa'yo, alam mo na. Pero pag yun nga, ang sinasabi, hindi pwedeng magsama ang laman at saka yung spiritual. So, yan nga po, ang ating gagawin, kailangan habang narito tayo, habang andyan ang lakas na pinagkakalob ng Panginoon sa atin, tayo po ay tumupad, gumawa sa ating tungkulin. Hindi lamang yung araw na ito ay tayo ay sumamba, kundi pagkus ipakilala po natin at ipakita na tayo ay tunay na espiritista at nananampalataya sa Diyos. Muli po, maraming salamat. Magandang umaga. Si Sister po, wala yata. Sister Son po, nandyan po ba? Ayan. Hindi na po yata ako marunong magsalita dito ng kagaya noon. Salamat sa ating nangunguna at binigyan niya ako ng oras ngayon. Magandang umaga po sa ating mga magulang, mga kapatid, at lalong-lalo na sa mga batang maintang. Natutuwa ako pag nakikita ko sila sa YouTube. Tuwan-tuwa ako, parang naalala ko noong ako ang teacher nila. At lalong-lalo na ngayon nakikita ko yung mga batang maliliit na mga maintang na nagpupursige sila na kagaya ng mga estudyante ko noon na masisipag. Kaya sinasabi ko na lahat ng mga naging estudyante ko ay naging successful. Nakikita nyo naman, mababait po sila. Kagaya ko. Biro lang po. Pero sa mga bata, pagpursigihan nyo, kayo ang pag-asa ng ating kasalpantayanan. At mga magulang, maraming salamat at inaantabayanan nyo po ang ating mga bata sa kanilang Sunday School.
Ngayon po, nabablank na yung isip ko na para po akong nahihiya. Hindi na po kasi ako sanay. Ah, so, paalis na po kami, mga last na po namin na samba ito. At hopefully, sa susunod, the other year, sana magsama-sama tayong muli. Marami pong salamat. Maraming salamat po, Madam. Binigyan niyo po kami ng isang mensahe na magpapatuloy sa ating mga kabataan na magbibigay lakas loob. Gaya po ng ating mga kabataan ngayon ay magagaling, matatalino. Kaya po ang pagunlad po ay hindi natin po ito maiwasan. Ngayon pong umagang ito, tatawagin po natin si Brother Renato upang makapagbigay din po ng kaunting mensahe sa atin. Muli po isang mapagpala at masayang umaga sa ating lahat. At dahil po tinatanong ng ating namumuno na sino ang speaker, kami pong mga evangelist, kailangan always ready po kami dahil ito po ang tinanggap naming tungkulin sa isang Panginoon. At ang ating pong tema, ako po ay magbibigay ng konting paliwanag sa ating pong tema. Ang espiritu pagkatapos ng kamatayan. Sino po sa atin ang hindi natatakot sa kamatayan? Siguro po walang sino man sa atin na hindi natatakot sa kamatayan. Maging ang inyo pong kapatid ay natatakot sa kamatayan. Pero kung tutuusin po natin at pag-aaralan sa ilalim po ng kapatiran, sa ilalim po ng ating pag-aaral, dapat hindi po tayo matakot sa kamatayan. Kaya lang natatakot tayo dahil alam nating hindi pa tayo nakakasiguro o hindi pa po tayo nakakagawa sa mga bagay na kagustuhan ng Panginoon. At ako po, anytime, basta natapos na ang aking trabaho, kahit anong oras, give up po ako. Kaya lang natatakot tayo, yun nga, na alam nating hindi po tayo nakakasiguro kung natapos na ang ating tungkulin sa Panginoon. Dahil dito po, kaya nandito tayo, kailangan po mission accomplished. At kaya nga nandito tayo, dahil pinag-aandaan po natin ang kamatayan, yun po ang sinasabi ng ating kapatid na si Arthur. At sa ating pong pag-aaral, ang nakasulat po sa Biblia, ang alikabok ay babalik sa alikabok, ang espiritu ay babalik sa Panginoon. Sa aking pong pag-aaral, parang kung tutuusin po, walang namatay. Dahil mamamatay lang ang tao, alam nating literal na hindi na natin siya makikita kailanman. Pag namatay na ang tao, kailanman hindi na natin makikitang literal na makikita nating nakakasalamuha natin. Pero nakasad po sa Biblia, ang alikabok ay babalik sa alikabok. Parang walang namatay. Na de-decompose lang yung tao. Babalik sa kung saan siya nanggaling. At ang espiritu ay babalik sa Panginoon. Parang sa akin din pong pag-aaral, lahat ay hindi babalik dahil kumusta naman po yung hindi nakatapos ng kanilang tungkulin sa Panginoon. Yun po, hindi babalik sa Panginoon yun. Ang babalik lang po sa Panginoon yung natapos, nakasaad po sa San Juan 17. Gusto ko kung ang ibinigay mo sa akin kung saan ako ay makasama ko sila magpakailanman. Kaya yun po ang ating pag-aralan sa umagang ito. Kaya maging po tayo, mapanaliksik sa mga bagay-bagay na kung saan tayo ngayon. Kaya muli, maraming salamat po. Salamat po. Maraming salamat. Yung pong kapatid natin na nanggaling pa sa Isabela, bigyan din po natin ng oras ito, si Brother Benji. Nandyan po ba?
Wala po ata? Doon. Kayo pong may oras. Maya Payabak po. Nagtatago na po doon ako kaya lang nakita pa rin ako. Alam ko po kasi nakakakaba pag may bagong muka, may bagong balikbayan. Kaya napakahirap pong magsalita dito sa inyong harapan. Muli po, sa kagustuhan po ng ating Panginoon, tayo po ngayon muli ay nagkita-kita upang gawin po natin ang ating tungkulin bilang isang alagad ni Kristo. Kami po ay nagpapasalamat dahil nandito na naman po kami dahil po may kadahilanan na may sa kanya-kanya po tayong lakad na tiyempo pong inintay ko na rin yung pagsambang ito. Dahil kung hindi ko inintay ang pagsambang ito, baka kaninang madaling araw tumuloy na kami ng Isabela. Dahil po meron kaming lakad sa Manila, kaya sabi ko, magsamba muna tayo bago tayo maglakbay. Dahil po napakasakit o napakahirap na hindi mo magawa yung tungkulin mo sa araw ng Sabat. Lalo na po pag dati mo nang ginagawa. Di po ba? Meron po tayong tema na ang sabi ay Espiritu pagkatapos ng kamatayan. Sabi po ng Espiritu kanina, ang laman ay babalik sa labok. Ang Espiritu ay babalik sa ating Panginoon. Meron po akong gustong basahin sa sulat ni Galacia, sa Kapitulo 5, versikulo 16 hanggang 18. Sabi niya, sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman. Itamo po nandito tayo ngayon upang lumakad tayo ayon sa kagustuhan po ng Panginoon. Hindi tayo magsasamba ngayon, hindi tayo sasamba rito kung hindi nahahayon sa ating Panginoon. Kung hindi nahahayon sa ating mga espiritu. Di po ba? Sa 17, sapagkat ang laman ay nagnanasa ng laban sa espiritu at ang espiritu ay laban sa laman. Sapagkat ang mga ito ay nagkakalaban upang wag ninyong gawin ang bagay na inyong ibigin. Kaya wag po nating Sibol Tagumpay Bie, at sa kapatiran pong ito at sa ating pong kapatid na misyonero ng ating region na si kapatid na Brad Cortez. At magandang umaga po sa inyong lahat. Ito na po yung inaabangan ng ating mga kapatid na maging parents man, lola, o maging ang ating pong kabataan na kahapon pa ako kinukulit kung sino daw yung nag-angat. So, kinalulukot ko po, yung pong dati nahulog ng isang rank, makikita natin ngayon yung bago. So, may magbabalik at may aalis. Ganyan po talaga sa ating buhay, mga kapatid. At ito na po, hindi ko na po pahahabain dahil mahaba na po yung oras. Overtime na po tayo. Ito na po, the recognition of the month of October 2016. Round 5. Ito na po ang kapatid na Albi Jane Season. Pumasok po siya sa ating top 5 na may grade na 92.30%. Palakpakan tayo po. Our top 4, the rank 4.
Dalawa po silang 5. So, si kapatid na Ryan P. Banal po, nag-tie po sila ng 92.30%. Rank 3 na po tayo niyan. 4. O, so dalawa yung naging 5. Rank 4. Angel Ann M. Yumol, na anak po ng ating Pangulo, na nagkaroon ng 93.80%. So, babatak na po. So, the rank 3, the Jed Carl Gomez, anak po ng ating Pangulong Probinsyal na si kapatid na Bapang Rick Gomez, nagkaroon po ng 94.70%. And the rank 2, ay nung nakaraan siya po ang rank 1 at bumaba po siya na ngayon ng point lang po ng 95.10% na si kapatid na Liniel M. Yumol. Anak po ng ating Pangulo. At ang nagbabalik po na kalaban niya sa pagka-rank 1, siyempre ang kapatid na Angelica Kiambao, na anak po ng ating organisista dito sa harapan na si kapatid na Lito Kiambao. Nagkaroon po siya ng average na 95.60%. Bilang po pagbigay karangalan, inimbita ko po ang dating mga guro ng ating kapatiran sa harapan, maging pong Pangulo natin, dito po tayo sa harapan upang bigyan po natin ng parangal ang ating kapatid. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, New General Center, Kutkut, Kapas, Tarlac, founded February 19, 1905, SEC Register Number ay registered January 23, 1909, Region 7A, Pampanga, Bataan, Zambales, Centro, Sibul, Tagumpay, Ningbe, Local Youth Education Committee, present this certificate of recognition to Angelica de Kiambao for being the top one with an average score of 95.60 for the month of October 2016 in MKSS program of Centro, Sibul, Tagumpay, Ningbe, headed by Local Youth Education Committee. Given this is day of November in this the year of Lord 2016, at Centro, Sibul, Tagumpay, Ningbe under PPC 5 Region 7A, Bican, Mabalaca City, Pampanga, signed by LY, si Chairman, Local Youth President, and the President of Sibul, Tagumpay, Ningbe. Sa harap po tayo, kapatid. Maraming salamat po. Panyarana ko po. Malalayan tayo na kay Bat. Yan, 2 minutes siya kanuan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Masaya tamo po. Kaya betala ding balikbayan tamong kapatid. Ne po, yan. Punin natin agam pa ng depo itang makasulat kayong banal na kasulatan, San Mateo 6:33. Adwala mo pong Bible verse, bayo tamo po manalangin. San Mateo 6:33. Ayun po. 6:33. Ano po kung yun po? Ayo. Ha? Dadapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Tempong Kapampangan, dapat panintunan mong paing kaharian at katulirana kaya ganaganang bagay iti may biyay karagdagan kay kayo. Makaya niya po yung gawayo rin hanggang kapatid na may magtagumpe. Lalo na yung kapatid tamong balikbayan dahil miras king bansang Amerika. Bayo na po, miras ka rin. May mintula pa, tinupadla pa, kingapong gino, kimbanalay espiritu. Ating tinuro ka rin kaya na ka, ating inet at atandanan kay, isturgong anibersaryo, yan ang mamalengki, yan ang sali. Kaya lamay-lamay ang jeep ng jeep ng Ken. Ha? Ano yan? Hoy, itang jeep. Pibabata na rugo niya gana-gana. Pero, bali po yung masanding nga balita. Area mo sinabi kayo. Isan ko kang Daniel. Itang kayang anak, may di na niya pong medal o certificate of appreciation,
anak ni Net, anak niya pong Net, none other, the President of the United States of America, President Barack Obama, mitinan niya pong honor and prestige, King White House, ang kanyang anak. Palakpakan tayo po. Out of 100 million Pilipinas, metong yamo yung Pilipinong minukyat King White House, kang President Mubarak. Yan po yung anak ng Sister Net. Palakpakan tayo mong pasibay. Yaka naman po, minigyan ko naman niya, salutatorian ko kanita. 1961. Ay ito po, yung dengki katamong kapatid, maminto ka pa pala. Nyara din talapag-texto, din kata. Kaya beta mo kay Provincial Regional Committee, di Brother Gomez, mamuntukan tamo, di Brother Kudja, Brother Sabado. Magdeposito ko pa, bayo ko mag-withdraw. Ila po, magdeposito lang. Malampat ang panahon, may mintula. Tirudo din ka lang na anak Kenny. Ako po, may tungko naman po. Minuna pong akayabe mi Ken, Brother Pasingkunanan, Brother Siano Yumol, tinuruan. Brother Alan Cortez, karen kayo na kan. Brother Fred Cortez, lalakaran kaya mo po yan, no? Kanita, kay Real Strength. Ay ba, kayo ba ko pong meminto, dininana ako sa Ken. Alula pong motor. Intutugi ka niyan, itang 4 gulong. Uli kailangan maminto ka pa. Hindi po. Anya, ila po, memintula, dininanong karagdagan ng apong Ginoo. At maragul po, yung puwersara, ila rugo, muntala rugo, king Amerika, magobra na rugo ka rin. Balo yo, balada din nga luwa, isi-isi mo yung king Amerika. Uwa man yaman yung pamangan, panahon, pero masakit mo naman po yung obra ka rin. Magsakripisyo la. Alang-alang, makatipon lang pera para kay 50th anniversary na po ng Sibol Tagumpay Bie, makalikom lang dakala pera at makasawag lagi katamo. Pasibayo po, palakpakan tala po din, Dungka family. Liwanag family, ang pong Reyes family. Ating kaya katamo pong pangwakas, ito po, agawarin ka na lang katungkulan, uling po metong quotation na po sinabi na ng Presidente ng Amerika, President Abraham Lincoln, balo din po ini, the 16th President of the United States of America. I shall pass this way, but I shall pass this world but once. Any kindness and goodness that I can do to my fellow men, let me do it now and not defer it, for I shall not pass this way again. Nano man yung pagkakataon mong gawang mayap ang ponggawang masanting, lugod parang tao, gawan mo ng ini, mo na paibukas, uling milabasan na panahon, nabagbalik pang pasibayo. Makanya niya po yung na sa Benita. Yan po, kaya katamo pong paksa, Espiritu, ang Espiritu pagkatapos ng kamatayan. Sarili nga na po pepabalo ng Diyos, yung kamatayan tamo. Yan po. Sa bagay po, sabihan ko niya mo, kaya kayo, kimpangwakas, Ecclesiastes 12:7, ating Espiritu magbalik kaging alikabok, ating moging sadya, ating alikabok magbalik kaging labwad, ating moging sadya, ating Espiritu magbalik kaging Diyos. Makasadya tamo po, patang magbalik takin Diyos. Ready tamo? Enepe babalo kaya nga tamo. Malyari nga na ng Biblia, matekang ugtungal dog, panapon o bengi. Ito po yung pagsadyan tamo. Niya itamo po, masipag tamo, magobra tamo. Bampot ang usana kataning apong Ginoo. Kalupa na punta sinabi ng kapatid takeni, na eta na po tatakot. Uling may sadyata na po. Niya po. Niya, ito po yung peka maulagan dili. Yung kaya katamong kapatid, yung kaya katamong gabinete skete, yung kaya nakan. Balo yun po yung Sibol Tagumpay Bie, mabilog ang Region 7 and 7A. Na po, lalong-lalo na po, maging champion na po, king choir, king Centro NR. Palakpakan tala naman po din kayo nakantamong keti. Yan po, king katataw yan, yung kaya katamong kapatid, malyaring, kaya betalang pasibayo, kung mag-anibersaryo tamo na naman, king Mayo, munaya po yung muna ninyo din. At panalangin ko po kay Tapangaldo na sana rugo mituturan ng Isabela. Uling malamba na ako pong tao kay Tikinyato karin ko paya balitan ng signal number 5. Isabela, Tuguegarao, Basco Batanes, Ilocos Norte. Pati po yung Pampanga hanggang Miras ng signal number 3. Pero higit po,
uli na ning kayong pamagnobena, kay sentro itamongan, kimula ning iten, Lunes, Martes, Merkulis, magnobena kayo po, alas bengi-bengi. Ita pong number 5, making number 1 niya mo. Alang masyadong may salanta. Din ka lang pale, nang sinabi na, may mitwag. Baling paling mitutwag, alwa mo sa yung tao. Yan po, yung tao po, mas maulagayo. Anya, yan po, ingay dala ko po kaya kayo. Ikon Daniel, uling kayo, kalo pa na lagyo propeta Daniel. Yan po, nagsede ka rin leon tigre, ni Nano. Yan, ikon Daniel, siguro, mamon kaya katamo, pero yan, siguro ko na nga po ganoon eh. Buri mo na yung 85, ikon Daniel? Bala na yung babo. At saka itang bisyo mo nga tayo ng mga kasalanan tayo, nakamamirait eh. Nakamamirait, bisyo yan ito. Net. Burin sabihin po yung net, yung goal po, tinyang net. Misushoot ka rin yung bola. Anya, di ang anak ka na kanila mag-shoot. Keng net. Yan, ito po yung burin sabihin ng net. Tatay naman, itatay, kaya ni po yung kaya, yung mga siwa kanita. Nino po yung breadwinner ng pamilya, tatay. Nyamayaw siyang tatay. Si Rusing naman, burin na sabihan, magdala yung madala sampaga, rosas. Sampaga. Yan po, para ayahin din Diyos at ayahin kay katam. Makanya po Mrs. ng Con Daniel, yung Rosita, Rose, sampaga. Yan. Yan po, sabi ko kayo, bayo ko po magwakas, nino po kaya kayo yung ating birth certificate. Ating ko nga po na pa, birth certificate. Ating ko nga pa, magtasabugamat yung ating birth certificate. Last question. Nino po kaya kayo yung ating death certificate? Death certificate po. Ala ko pong death certificate? O mabiyat apay eh. Ito pa may naring misyon. Anya din tam birth certificate, pero wala tamong death certificate. Yung Diyos siya ang bala, dating yung panahon. Panuana nakatamo, then doon ka family, din ka patatageti, kisibol tagumpiyon ng biye, ang po ka rin alibiyay ilong sentro. Dakal po salamat, mayari na po yung katamong sesyon. Salamat po ka rin doon ka family. Salamat po kay meto nga minuto. Ngayon po patalakaran tayo po itang sasabihan ng Brother Fred. Bilang patutupo po at sasabihan tayo po kakilala na po. Itapong anak ng Sister Net, ang minta king White House. Suya po yan, patalakaran tayo po. Talakad dyan po. Yan, alit. Na. Sige, kan. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Maya po nga ba kaya kayo nga, mumuna po kayong Ginoo. Ang gana po kaya kayo, kaya po nga pamag-aral tamo, para po kanako, ingkutan ko po, makanano kaya po ihandaing sarili ko para king kanakong espiritu po tapong mete na ako. Ingayisip ko po adwa mo pong bage. Mumuna lugod ya po ing kakadwa kabyas na niya. Bakit po? Ing lugod abalo ya po no makananong mibibye kening yato ngay ni at ing biye api niya po ing Ginoo. Ing kabyasnan po uling pong malinang ya at akit ya po ing katutuan. At ing Ginoo api niya po yung katutuan. Itamo po. Dakal pong salamat. Metong pong proud tamo po ne po. For the first time, metong pong espiritista ay may kapag pagkakataon na kasabi ni yung kakatamong yung presidente na po ni Amerika ne po. Palakpakan tayo po yung brother anak ng Sister Net. At then po kakatamong overtime tamo po ne po. Yung kakatamo pong offering yan 5,532 la po. Ila po rin kakatamong pisaw-pisaw po yan ng aldaw.
Manalangin tayo. O kasasakdalan, ang malugod kay kaming igpa, ngani pong pinanditay ti alala pong pupus, din kay kaming pamipuri ang pong pamipasalamat kay kaigpa. Nung makanano pong ding balang metong kay kami, ginoing makanyan mo kay pa pong peparam karing kekeng biyam pong sikanan. Ginoala kay pong balong ablas kaniti, nunaing puryandakat samban king kekang pangi espirituan pon king katutuan. Igpangyaning pinanditay ti Diyos ko nung ikit mo ang pong abatsawan kay kaming kakulangan. Ginopatawaran mo laring balang metong kay kami. Makanyan mo naman sarguy kaming anak mo. Nung makanano mo kaming petawaran ginoy keng mikakapatad. Igpaing makanyan kami naman sargung mipapanatawad. Kinong Diyos ngening pinandit, dakala salamat karing kekang binye kapag-aralan ke kami. Karing kabyasnan, apeparas mo karing ke kaming panimanman ang pong diwa. Gino, magsilbila sargung biyemi ang pong sikanan. O igpang banal ngening pinanditay ti. Anong makananong ike pong sablang anak mo. Ginong Diyos patnubayan mo kepo, karing ke kaming aldo bukas ginoing makanyan mo kepa sargung pagkalubanan, bangkaniti, ing makanyan kergung lalong may git makagalot makapaminto karing buri mo. O igpang banal ngening pinanditay ti, o inipuing ke kang iglesia nung makananong manalangin kami, Gino, ang gana puing ke kaming yatong iti Diyos ko panalangin miya, igpaing makanyan sargung manatiling kapayapuan. Ginong Diyos, ang gana po kay kaming anak mong talasal pantaya. Ginoing makanyan kay ngan sargung lumakad matulid king kay kang banalayarapan. Ginoing kabyasnan, manatilya sargung poing lugod kay kami ginong Diyos. Anong makanano mo kaming liguran, makanyan kami naman sargung mikakapatad. Mikakalod kay puwi keng mikakapatad king kay kang kasal pantayanan na iti. Ginong Diyos, dakal pong salamat. Ang ganay paking kay kaming daratang nga panahon na kay kaming pagsadyan, ike pong mikakapatad kay tiking sibol tagumpena ning biye, ginoy ka po kay kaming lakas sampong puwersa, ginong Diyos deti sargung pangarap mi, makanyan la sargung magawang mayan kapamilatanan ning kay kang saup ginu, o igpangyan ning pinanditay ti kay pong sablang anak mo, anong makananong mikakawani kami, ginoy yatad mo kami nung no karin, nung makananong payapa kaming miras, kingke kaming tabernakulong iti, ang ganay paret ang kanakong kapatad, o pengariming anong makananong maglakbayan laking aldo bukas, Diyos ko nung makanano mula pong iningat inatad, karing karelang pibale-bale, makanyan mo naman sargo po ang magsikubli lagi ng Diyos, ang gana ring karelang sakayan, Diyos ko basbasan mo laking kekang kalam, yatad mo lang payapa, ay makanyan mo pong ilawit king nanumang kaligaligan. Ginore ni puring kay kaming panalangin kay kang yening pinandit. Tanggapan miya puing kay kang lima pamipala king lagyo mo. Malibat na ngeni ang gaman king wakas. Iyan nasa po salamat. Data pong aliwata mong gabinetis puntalan tayo puing kay katamong pengari papuntane po. Iyong matuwang guardian. Areta pong aliwa pong opisyalis sila po mama ko ang poreng kay katamong pengari. At intamo pong salo-salo kay atang mesol. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Sibol Tagumpeng Bie. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music
Benengue. The world was aglow, all the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. Then we found a little nook in a stable all forlorn, and in a manger, golden dark, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man. Sibul Tagumpay Bie is now signing off.